Anyari. Basta mga ka-outdoors. Ngayon napapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong aking rocket stove. Sa mga hindi pa po nakakaalam kung ano ang rocket stove, ang rocket stove po ay isang uri ng kalan na pwede nating dalhin kahit saan. Napakasimple lang po ang paggamit nito at hindi na po tayo mangangailangan ng maraming fuel or panggatong. Kahit mga masiit lang po ay makakaluto na po tayo. Ito po ang video kung paano ko po ginawa itong aking rocket stove. Nagustuhan niyo po ba ang aking video? I-like niyo na po at i-click ang subscribe. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click din ang notification bell para po ma-update kayo sa aking mga susunod na videos. Marami po tayong gagawin na twist dito po sa ating rocket stove. At sigurado ko po na magugustuhan niyo. Kain!